Hello! Welcome to my channel! Hello guys! Welcome to my channel! Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Click the button below. Click the red button below. Sa mga nakasuportahan sa akin, welcome back to my channel. Isi-share ko sa inyo yung everyday pang lip tint ko, yung EVERBILENA. May itim siya dito kasi na tumulo ba ang tawag nito? Nakabukas yung ano ko, yung pang liquid eyeliner, kaya naanuhan din siya, nadikitan, pero hindi na siya mawawala guys. Hindi naman siya nagtatransfer kasi dry na siya. Tapos yung EVERBILENA guys na lip and cheek stain, gustong-gusto ko yung amoy niya. Yung amoy niya is parang strawberry. Parang strawberry na cherry. Ganyan siya. Alam nyo guys, ilang taon ka na ito? May expired siya, 24 months. So, 2 years siya guys. 2 years may expired. Ang ganda nito. Parang mini-review lang to guys ha. Kasi, hindi ko i-wear ng matagal, pero iti-test ko. Tapos meron na nakalagay dito sa lips ko. Ginagamit ko to siya guys simula nung February or March. Binili ko bago ako pumunta ng Bohol. Ako lang naman yung gumagamit nito, hindi ko din naman to sinishare sa iba pag may manghihingi ng lip tint, kaya igaganito ko lang. May butas siya guys dito, lumabas siya, kaya dito ko lang ganun ko. Ganyan, tapos ganito. Ganyan lang ako maglagay. Tapos biniblend ko agad kasi para hindi siya mabilis kasi siya magdadry, kaya blend ko agad para kakalat din siya sa iba. Kamay ko guys, nalagay ko lang dito. Siyempre pag nasa labas ka, ito lang gamitin mo para hindi ganong halata yung sa maliit. Tapos kalat agad guys para ang ganda. Natural, parang sun kiss. Natural na natural, parang pumunta ako sa dagat. Nagbabad ako doon. Joke. Yan. May blush na ako. Kalat mo pa. Para hindi naman halata. 3 uses lang pala to. Lipstick lang pala yung pwede sa sa pimples. Pumula din yung pimples ko guys. Meron ako pimples dito. Dalawa, pero patapos na yan. Pantay ba? Okay. Galin ko muna to. Char. Pangatlo, 3 uses. Ginagamit ko to siya pang eyeshadow. Gamit ko din to siya guys pang eyeshadow. Parang ano na siya guys, parang eyeshadow na siya na parang dark. Ang ganda. Tapos kabila. Yan guys. Huwag nyo namang i-ano lahat guys, kunti lang. Tapos i-spread mo lang.
Yan siya guys, meron na akong lip tint, lipstick, meron na akong blush na natural, meron pa akong eyeshadow na parang nag-ano talaga siya. Nagko-complement talaga siya sa lipstick sa ano ko. Parang ano siya, parang may pagka peach na brown. Hindi ko ma-explain yung ano siya guys. Kaya meron na akong eyeshadow na pag nasa labas ka, nagmamadali ka, tapos makita mo si crush, kaya kailangan mo mag lip tint, mag blush, tapos mag eyeshadow. Pula na yung ano ko. Char! Opa! Kaloka. Yan lang yung 3 uses ko guys sa lip tint nito. Tapos, i-taste natin kung magta-transferable ba siya. Konti lang guys. Kita nyo ba? Nagdadry naman siya agad-agad din. Oh. Wala na. Dito lang. Kita nyo ba? Yan lang. Ang ganda. Kikita yung mga pimples ko sa malapitan. Char! Imot-imot guys din pag may time. Tapos, yung kagandahan nito guys, nadadala ko kahit saan kasi ang liit niya oh. Tapos, ano siya, nakalagay dito. 20 ml. Sa Caloocan City pala tong EVERBILENA na made in China pero imported and distributed sa Caloocan. Barangay Baysa, Caloocan City. Yes. 24 months. Matagal siya. Tingnan nyo guys, oh. Siguro pag... Ay. Dito na siya guys, oh. Tapos, simula, ginagamit ko. 3 to 4 times siguro a week ginagamit ko yun. Pang everyday, ko talaga to ginagamit. Simula nung March. Ganito na pa siya, oh. Ang dami. Tapos, tipid na din sa lipstick kasi mahal yung lipstick. Ito, ang mura lang guys. Limutan ko magkano to guys, kaya i-link ko lang below. Pagpasensyahan nyo na to sa itim na to. Pero nasa labas lang to guys, sa liquid eyeliner to na natapon. Kaya, yun. Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Please don't forget to subscribe, like, and comment below. See you again to my next video. Bye! Medyo madikit siya guys. Malagkit pero carry na din. Hindi naman gaano nakakairita. Pero pwede mo rin lagyan ng powder. Example, lagay ako ng juice. Lagay ako nito. Kahit nilagyan mo ng powder, nandyan pa rin siya. Pero, tapos hindi na siya malagkit. Pwede mo rin yan lagyan. Nandyan pa rin siya. So, that's all. Bye!